my channel. This is Relly. And for today's video, guys, gagawa ko ng video or vlog about sa gagawin kong facial mask. So, naka-quarantine ako ng around 8 days. 8 days quarantine. And so far, kasi kailangan ko nang mag-facial care. Although wala akong nabili. Okay, ang gagawin ko na lang, parang whatever na available sa akin ngayon. Nagdala kasi ako ng oatmeal na galing pa ng Pinas. So, eto kasi flavor siya ng vanilla. Pero, try natin. Anyway, vanilla can exfoliate skin din naman, di ba? And since wala akong milk dito, mimix ko na lang siya ng plain yogurt. So, oatmeal, yogurt, and maybe I'll just add a little bit of honey para mas maging soft pa yung skin. Anyway, this one is disclaimer lang po, hindi pa ito tested. So, itatry ko pa lang siya ngayon. Kaya, let's see kung ano yung magiging effect sa skin ko. So, konti lang naman yung gagawin natin for the face lang. Kasi medyo nag-breakout na yung skin ko. Tsaka, dahil nga sa mask, medyo nagkaka-pimples ako dito. Pero, itatry natin. Why not? Baka maging okay yung skin ko, diba? By the way, itatry ko na rin siya later on. Babad lang natin siya ng around 10 minutes, then let's apply on my skin. Ayan guys, so naglagay lang ako ng maybe, ano lang to, half tablespoon of oatmeal. And then, kasi sa face ko lang naman siya ilalagay. And then, yogurt, maybe half tablespoon din. And then, maybe just few drops of honey. Yan, okay na yan. And then, i-mix lang natin para mas ma-blend lahat. Medyo nakaka-dry kasi ng skin kasi nga, andito lang kami sa loob, walang sunlight, tapos aircon, ganyan. So, parang nakaka-dry ng skin. So, naisip ko na gumawa ng mask na kung ano na lang yun nandito. So, ibababad ko muna siya dito. I mean, para medyo ma-blend pang maigi. And then, para mag-expand din konti yung oatmeal, ibabad ko lang siya ng 1 or 2 minutes. Then, i-apply natin siya sa face. See ya! Saan mag-work? No? Yan. So, i-apply lang natin. Oof! Nahulog. Kaya naka-start pa lang eh. Hi guys, I'm back. So, mukha ba akong mumu? Yan. So, nalagay ko na siya lahat sa face ko. And then, I'll leave it for maybe 20 minutes lang. By the way, maybe mag-leave muna ako sa sala. I'm sorry. Wala akong sala. Sa may bed ko pala. Hi guys. So, minutes is over. I think should be fine. Ang na-feel ko lang sa skin ko, medyo parang may naghihigop nung, parang may kumukot-kot sa loob. Ewan, baka maybe the way I scrub it earlier. So, i-wipe out ko lang siya ng using this aloe vera with vitamin E. And then, I will wash it with my regular face soap, which is the Codisan. Codisan lang ginagamit ko sa skin, sa face ko, guys. So, I'll just wipe it out. Guys, natanggal ko na yung mga nilaip ko lang yun ng wipes. Wet wipes. So, ipawash ko muna yung face ko. Hi guys, so that's the end of this video. Ang feedback ko lang, okay siya sa skin. Medyo na-feel ko na nag-exfoliate yung skin ko. Ang problema ko kasi talaga yung mga pimples. Ewan ko kung bakit medyo tutubuhan ako ng mga pimples ngayon. Pero yung iba naman nagda-dry out na. Kaya ako nag-decide na gumawa ng facial mask or facial scrub. Kasi wala talaga akong dala na pang skincare. Sabon lang talaga. So, I tried. And let's see kung ano magiging effect sa skin ko. Pero ang napansin ko lang talaga, nag-soft yung skin ko. And now, gagawin ko na yung skincare ko. Which is magtutoner at saka mag-whitening cream. So, sa mga previous video ko, ang ginagamit ko is yung Hello Glow na toner at saka Hello Glow na whitening cream. May isa din siya, sunscreen cream. Pero,
for daytime yun. So, toner muna ako. So, yun na guys, na kapag toner na rin ako at saka whitening cream or night cream. So, this is the end of this video. And thank you for watching. I hope maitatry nyo din siya. And yeah, it's not bad kasi syempre, during quarantine, wala din akong mabilhan, hindi rin ako makalabas. And nahiya din akong mag-ask sa mga friends ko. So, yun. So, ano lang guys, na whatever you have at home, pwedeng-pwede siya as long as maganda yung combination nyo. Yeah, kind of weird yung ginawa kong combination para sa face scrub ko. Pero okay naman siya. So far, up sa akin, okay siya. So, thank you guys for watching. I hope nag-enjoy kayo or may napulot kayong ideas na pwede rin yung gawin sa mga bahay nyo. Thank you and God bless. Stay safe guys. Bye!